Sabi nila, disyerto. Sabi nila, napakainit sa Middle East. Alam nyo ba, ilang araw nang walang tigil ang pag-ulan dito sa Saudi Arabia. By the way nga po pala, kakauwi ko nga lang sa aming accommodation. Kaya ayun, nagpainit na agad ako ng aking makakain. Kasi nga nagugutom na tayo. Alam nyo na, nagtrabaho tayo. At syempre, fast forward natin. Nakarating na nga po pala ako sa aking kwarto at syempre nakapagbihis na rin. Ang ulam nga po pala natin ay pritong bangos. Hi! Ako nga pala si Lovely Jim, isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Alam nyo ba? Grabe. Nung inulam ko yung sardinas, ganun pala yung mangyayari sa'yo. Kaya sa mga nagbabalak mag-ulam o mag-ulam ng sardinas, nako, subukan nyo para malaman nyo. Kasi alam nyo ba, napa-only rice ako sa sobrang sarap nito. At syempre, bago pala tayo kumain, magpasalamat muna tayo sa taas. Yan nga po pala yung aking pagkain. Ang sarap talaga kumain, lalong-lalo na kung taglamig. Ewan ko ba, yung nagda-diet ka, sabay napaulam ka na naman ng sardinas. Nako, mapapa-only rice na naman tayo dito. At syempre nga po pala, ang partner nito ay dapat may dal na partner yung bangos na to. Ang dal nga po pala na yan ay munggo sa atin. Kaso nga lang, iba yung kulay ng munggo nila. As in, durog na durog talaga. At ganyan nga po pala ang pinagluto nila. Parang munggo natin pero malapot siya. At syempre, sinabaw ko nga po pala sa kanin. At sinama ko sa ulam kong bangus. Masarap talaga kumain, lalong-lalo na kung may munggo. Kaso nga lang, yung munggo nila dito ay ibang version. Pero okay na yan. Lamang tiyan din yan. At syempre, sinabawan ko nga rin po pala ng sardinas. Alam nyo ba, ewan ko, sarap na sarap pa rin ako sa sardinas. Iba kasi talaga yung lasa niya. At syempre, lalong-lalo na kung medyo malamig ang panahon at mainit yung kanin mo, ang sarap ibuhos sa kanin sabay lamutakin mo. O di ba? Isa ka rin ba na nag-uulam pa rin ng sardinas hanggang ngayon? Kasi sa totoo lang, karamihan na ngayon ay kinadidirihan na to. Ayaw ng ulamin at sinasabi nila malansa daw to. Pero hindi nila alam, maraming taong natulungan ang sardinas. Bakit? Kasi nga sa panahon noon, maraming taong nagugutom. Maraming taong gusto ng mura at abot kaya at abot bulsa. Kaso ang pinakamura noon na ulam, sa totoo lang, sardinas. Opo, naabutan ko nga po pala yan, ay 12 pesos nga po pala yan. Yan nga po pala lagi ang inuulam ko before nung bata pa po ako. At minsan, binabaon ko po sa school. At syempre, binuhos ko na nga po pala yung munggo dito sa aking kanin. Kasi nga, mas masarap lamutakin lalong-lalo na kung mainit to. Hinalo ko nga po pala sa kanin ko. At syempre, yung sardinas nga po pala ay nasa ilalim. Pasensya na po kayo. Ganito lang naman ako mag-vlog. Alam ko, marami na naman magre-react. Bakit ganyan ako kumain? Alam nyo na, for the content. At syempre dahil nandito ka sa aking video, kung hindi mo nagustuhan at nadidiri ka, paki-share and follow naman. Maraming salamat sa hindi panonood. Bye-bye!